Bret! Ay, alin na kayo? Kahit naman po. So, it's kainan time. Wala ka bang yung sa ano? Bagoon? Ay, ginamit? Wala na. Binubos mo? Ano lang yun? Meron pa naman dyan ginamos ha, pero yung nato na wala na. So, this is Ding. Ayan, pakita ko sa inyo. Oh, diba? Shout out sa lahat ng mga taga-Pangasinan at Ilocano out there. Alin na ba? Ay, hindi ka kumakain. Hindi siya kumakain. Pag hindi ko kumain ako, nagsabaw ako, nilaw niya. Kain ka eh. Thank you. Kain na na. Pour dito ka ulit. Sabi tayo. Ikaw tayo mo pa? Ah, nag-i-edit pa pala siya. So kami ay kakain na. Gwen, Mareng. Okay, Mars. Gusto pa kasi ako. Ano na ba? What? Okay na po. Yung aming ano. Kaya dapat hindi ito masyadong maalat. Tapos, nagluto rin si Brenda ng ang tawag nga natin dyan. Yan, pakso na isda. O, diba? Lami. Sarap. Ito na sa akin. Diling-diling. Kaya, lalaps na tayo. Wala nilang matuyuan? Cheng! Red fish. Actually, mas masarap kong magkamay. Sorry. Nag-crave kasi ako nung nakaraan. Cheng! Naghahanap ako nito na sa Ano lulo. niyo? Paksin niyo. Sarap. So, kung walang bangus, anything na pritong isda, wala na siyang ipares. Dahil lamon na naman ulit. Eh, pag nagluluto lola ko nito dati, ako, ang dami ko talaga nakakain. Ito yung dabong na nakuha namin doon kay Nacho, yan. KM. Yung adobo pa kaya dito sa sa'yo. Kanya lang para. Kaya anong lunch niya? Sa province ka nakakamusta ka hanap ng mga ganitong ulam. I love it. Wow! Ma! Baka ginadaan? Yung Alright, pangit Kawde. ko. Ikaw, Cheng! Dito daw sa mansion ng mga kailangan. Tayo pinsa. Ganda mo. Love the fish. Kaya ano to, pwede rin talaga ng puso na sa akin. Yung pala yung ano rin, kalimutan ko. Meron din yun doon.
Gifford. Mga puso na sa amin. Eh! Ano nga yun? Ano yung sasabog yun dun? Sarap. Let's eat! Shall we eat? Ito na yung ating paksiw. Nice pipitik. Ang aking favorites. So, ito na yung pinaka-diet ko na rice. Diet ito pero, siguro mga 2 takal to. O isa lang naman pag naman. Kasi pag hindi ako diet, lalo-lalo na ito yung ulam natin. Hindi nga ako magsisili ngayon eh. Kasi I have my acid reflux and I always get vomit and diarrhea Diba? because of the acid reaction of my body. So let's eat this kind of head tone. Ito. Kain! No. Tulingan. Ito talaga yung parami ng kanin sa akin pero I ate already fever so that it will lessen my appetite. Sarap lang. Paparin na ba yun? Kag-gipod. Pilan ka ng port? Ano ba naman yung 1,050? May puti. Kuan ba kapalit ko? Yun na. May con. R. Okay, so yun ang poster parent. Nag-usap man. Mampa kami sa 2 bayon pa yung natawid. So, walang ganito. Walang salit dito. Wala, nakapos ako kumain. Pag ganito, mag-diet ako. Tapos na ako. Last na lang. Tapos ganyan yung bibig mo. Gumagano malaki. Bumusapin ko lang. Minag-trend ka. Pamasagin ko na lang ito ng tubig. Hindi lang ko lang tubig. Ang hirap mag-diet. More. Ayoko na, Lord. More. Ayoko na. More. It's for my health, it's for my health, it's for my health. Sarap ng ano, yung una. Busog na ako. Yeah! Una kayo yung una. Natayin ko muna ito para din na makita. Busog na ako yung mga tubig. Yeah! Na-survive ko siya. Miming Pinipigilan niya kumain ako na. Ikaw, Mars. Hindi ka na ba? Kumain ka na? Tulingan yung isda. Ikaw nagkakakuan? Ate? Dali mag-open sa kuan mo. Gripo kasi Sa amin yung ganito, pwede mo rin siyang lagyan ng bunga ng Yeah, I Malunggay. survived the 1 cup meal. buong pa. Tapos maraming water. Yes, nabusog ako sa water. Yes. Mamaya sa akin na stress. Nalek back. Good morning. Dito wala pang bunga yung malunggay Okay nila. na po yung ating water. Laki na po ng gastos ko dyan. 200,000 ang diakay. Ma'am, pahay po sa amin dito sa pinakadulo ng Pilipinas, Tawi-Tawi. Actually, that's my dream talaga na puntahan ng Tawi-Tawi. Gusto kong ma-experience yung dyan sa Tawi-Tawi yung island, ay yung community na walang lupa, di ba? Yung nakalutang lang lahat sila sa ilog. Badyaw? Hindi. Parang ganon. Ha? Dagat. Ay, dagat, ilog, dagat. Ito mga badyaw. Oh, ang ano nila is kabuhayan nila doon is mga lato, tapos yung water nila minsan bibili sa mismong island pero
Mostly yung iba sa tubig ulan. Di ba dyan yun sa Tawi-Tawi? Pag napanood ko yung kay Howie Severino, kasi mahilig kasi ako manood ng mga documentary like that, Wow. like Risa Ontiveros, and then, yung ano? Eyewitness? Yung mga ganun na witness, sino yung babae? Si... Hindi kado pag yung mga kasama mo may mga bukang nasa likod, diba? Ay, Cara David! Risa David. Cara David. Kaya, Alice go. Buang. Uy, pumayat na ako! Ah! Thank you, Lord! Ang bilis talaga. Mabilis talaga. Advance ang mag-isip ko. Hindi, ang bilis pumayat ng mukha ko, di ba? Ang mukha lang. Bro, dili man ko. Bukangon! Ano ang sakit ni Ansing? A. Bukangon. B. Bunihon. C. Buangon. D. All of the above! Comment down below Ang na. mga ang mga kahula magkakaroon ng 5,000 Gca! Ito lang sa buangon. Tsada pa. Di man nasakit, normal naman na nimo. Sa sobrang pagpamahal na kay Chuchay, lahat ng pagkain ni Chuchay, sinasabayan din niya, kaya nagkaroon din siya ng kaskaro. Mga takdan lagi taani ah. Guys, Ayoko na. humihingi po ako ng panalangin para kay Ansing kasi hanggang October na lang po siya. Uy. Para sa kanyang birthday. Ay! Ano birthday mo, Sing? October? 7 ni ka di ay? Sunod eh, tasing. 22 years. Wait, gani, sunod. 22 years old na ka, Sing? 22 na ka? Nakita na ako. Patay video ka, Sing. Sorry, kasama ka kagabi. Nako yung mga video din ni guys. Nagali na delete na ako nakaigit siya guys. May video. Ay, dila. Nagmaoy. Wala dito pa iba naman to. Ang dami ko kasi mga video dito ng mga luma. Like I have my video scandals with my exes. I have with my chauvinist. Meron din si Ansing. Nako, grabe. Ang saya-saya. Ganda pa ni Bakang dati, oh. Grabe, ang ganda ni Bakang, sobra. As in, sobra. Ang payat na dito, grabe. Ilang gramo araw-araw to, oh. Grabe. Ito yung movie ni Bakang na ang title ay Usok. Gwapo kay siya dito. Meron akong bed scene dito. Asan yung kaansing dito, eh? Wala. Oh, dito yung mga ano namin. Dito pa yung mga palaka, mga ahas, Frankie na Scarlett. Miss na miss ko talaga yung asawa ko. Ay! Yatay! Miss you so much, love. Kung saan ka man ngayon, ingatan mo lagi ang sarili mo. Uy! Sumali ka bang buhay? Loko! Yan o! Moment kami together here sa farm. May video na naman. Ayan guys, so tapos na po ang kan. Thank you so much for watching.